Uh, thank you, Mr. Uh, Speaker. I rise on a matter of uh, personal and collective privilege to uh, ensure that uh, the House of Representatives upholds its uh, rules at all times, whether in uh, the committee level or uh, the plenary level. Uh, Mr. Uh, Speaker, uh, we have seen uh, during the past committee deliberations sa so Office of the Vice President and Office of the President na yung mga officials ng parehong ahensya ay present naman po sa uh, Komite, hinarap ang Committee on Appropriations, pero uh, sila po ay uh, naprotektahan ng uh, tinatawag nating uh, parliamentary courtesy. Now, uh, Mr. Speaker, they did not uh, uh, entertain uh, questions coming from our uh, representatives, but right after uh, the budget briefings for both agencies, ay kaya naman pala nilang maglabas ng uh, statements in relation sa issue sa kanilang mga ahensya. And uh, also, Mr. Speaker, there's also uh, this attempt to uh, present a false narrative about what's happening at the committee. For example, po, there are narratives that the Vice President was able to uh, debunk claims by representatives, even if in the first place she did not utter any word when uh, uh, it was the time for uh, the open forum supposedly. But it actually did not happen because na terminate ang uh, deliberations for the OVP. Kaya Madam Speaker it seems that uh, the administration is not really after clarifying issues but it is after uh, deceiving the public. Also Mr. Speaker, uh, para bang uh, pinipilit natin no yung paggrant ng parliamentary courtesy that it results in uh, disorderly proceedings. Kahit po yung House Rules na kakadraft natin for the 19th Congress hindi na rin natin sinusunod. This is while Mr. Speaker, sa Senado nga po, na bahagi din naman ng legislative branch, eh may mga senador na nakapagtanong po sa Vice President at sinagot ng Vice President yung mga tanong. Tayo Mr. Speaker sa lower house, we try to extend courtesy, pero it seems na tayo yung hindi naman uh, binibigyan ng ganong kaukulang respeto. Mr. Speaker, for the knowledge of our colleagues regarding this tradition noong 2020 Meron din namang mga nakapagtanong sa Office of the President at sinagot iyon ng ilan sa mga bahagi ng staff ng Office of the President which means meron pong president para makapagtanong sa ganitong mga ahensya. That is why I reiterate, Mr. Speaker, in committees or in plenary, rules should uphold the interest of the people. Hindi po dapat ginagamit ang rules whether in plenary or in committees to limit discussions on valid issues. Naaabuso na po yung courtesy. Nadudungisan po ang reputasyon ng kapulungang ito. Na kung bahagi tayo ng uh, co-equal na branch of government with the executive, we should exhaust all means to scrutinize. Current conditions demand that we dig deeper into fund use of OP and OVP which have been acting like security and intelligence agencies instead of being quality leaders of a civilian government. Also Mr. Speaker sa paglipat ng 125 million pesos confidential fund from OP contingent fund to OVP tinatrato ang personal sorry tinatrato ang national budget bilang personal na pitaka na pwedeng galawin kahit labag sa batas at mga alituntunin To end Mr. Speaker I just recall sabi nga dati ng isang kabataan naging contestant sa isang sikat na TV show sa EBS CBN ang respeto, hindi yan in-impose. earn yan. Yun lang po, Mr. Speaker, maraming salamat.